Magandang araw, Pilipinas. Ayan, unang hirit sa tag-init. Ayan, nasa Metro Manila ka ba at sawang-sawa ka na sa mga swimming pool at tag-init ngayon? Ayan, pasyal na kayo dito sa Timbugan River Park. Ayan, na matatagpuan dito sa Barangay Lumipa, General Emilio Aguinaldo, Cavite. Ayan, no entrance fee. Malamig ang tubig dito at malinis. Ayan, kitang-kita nyo, maraming naliligo ngayon. Ayan. Ayan, pwede rin kayo mag-rent ng mga salbabida sa halagang 50 pesos. Ayan, makakapag-rent na kayo ng salbabida dito. At may mga cottage din dito sa halagang 700 pesos. Ayan, mayroon na kayong cottage. Ang sarap magtampisaw dito at napakalamig ng tubig, malinis. Ayan, dami naliligo ngayon dito yan sa Timbugan River Park. Ayan, less than 2 hours ito kung nanggagaling ka sa Metro Manila. Mga ilang beses na rin kami nakapasyal dito. Kaya namin binabalik-balikan kasi napakalamig nga ng tubig dito at napakalinis. At doon sa may bandang baba, ayan, marami rin naliligo, mga pambata. Medyo mababaw ang tubig doon. At kung gusto mo naman, ayan, pwede ka maligo dito sa tulay. Ayan, kung gusto mo naman malalim, ayan, mga nasa 7 to 8 feet ang lalim nito. Dami naliligo ngayon.
Thanks for watching and God bless everyone.